Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Sa mga bago pa lamang po dito sa channel ko, please keep on watching bago ka po mag-like and mag-subscribe. And please don't forget to click the notification bell para po lagi kang updated sa mga next videos ko. For today's video po, ituturo ko po sa inyo ito. For today's video po, ituturo ko po sa inyo kung paano ginagawa ang name intro using the video editor Kinemaster. Napakadali lamang po nito and sana po tapusin nyo po itong buong video ko para po madali nyong matutunan itong ituturo kong tutorial ngayong araw. Bago po tayo mag-umpisa, shoutout muna ako sa mga kaibigan kong YouTuber. Musika at katatawanan, Ace Delion PH, Iloco Nico TV, Rachel May, Caroline Adrian, Just Me Mark, Kirk Tooth, Josie Mad, Amira Beauty, Raimundo Lovell, Warly Tomas, Baby Wen by Bad Official, Divine Merc Mabayo Ibanez, Clarence RP, Pearly Pajarillo, Twinly the Promdi. So wag na nating patagalin guys, umpisahan na natin. So ayun nga guys, punta tayo ng ating Kinemaster video editor and then gawa tayo ng bagong project. Piliin natin ang 16:9 ratio ng ating project. Ayan. And then piliin natin yung background. Na-save nating name intro ko kanina. Ayan po.
So ayun guys, tapos na yung name intro tutorial ko ngayong araw, and sana may natutunan kayo na pwede nyong i-apply sa inyong mga sariling YouTube channel. Abangan nyo po yung mga susunod kong tutorial. Ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-download ng videos galing ng Facebook. Nice. At kung nagustuhan mo po itong video ko ngayong araw, huwag kalimutang mag-like and subscribe. And please don't forget to click the notification bell para lagi ka pong updated sa mga next videos ko. See you on my next vlog. Bye-bye!